Hello bro, welcome back for to this video guys, and welcome back to my channel, John Lee TV again in the house. Ayan. Ang ating for to this video guys is gagamitin natin si EQX225S with woofer out guys. So samahan nyo ko guys. Ayan. Shoutout muna natin sa ating Joson World Electronics, kasi ang ating sa sound check ngayon is si Joson EQX225S mixer to EQ to power amplifier guys. So ayan, samahan nyo ko guys. Ayan guys, yung ating main for to this video guys, ang ating Joson EQX225S. Ayan, may woofer out yan guys. Ayan siya guys. So nasa YouTube na natin yan, yung unboxing yan. So ito naman is isa-sound check natin guys, para may idea kayo kung ano yung mga ano niya guys, kanyang specs guys. Ayan. Bali ang setup natin guys is mixer to equalizer to power amplifier ang ating powered by Ace. Ayan. MA402N. Ayan. Nasa 480 RMS per channel. So then ang audio source natin is cellphone lang guys, Bluetooth via mixer guys. Okay, itatry natin guys. Okay, so ayan guys, pakinggan natin guys. Depth Breath Check by DJ Wave Remix. Mega shout out sa ating idol DJ Wave Remix, Depth Breath Remix guys. Ayan siya guys. Okay, kaya Bluetooth lang tayo mga ka-Joson dyan, mga ka-sounds lover ang ating mga ka-Janli dyan. Ayan guys, naka ano lang tayo guys, 0 dB lang tayo guys. Ayan, pumapalo lang siya na 0.2 sa kanyang 0 dB guys. Then ayan guys, so i-push muna natin guys. Titingnan natin yung pihit. Ayan. Yan ang pihit ko guys, para sa akin lang. Depende sa ating mga ka-Joson dyan kung ano yung bali ano to, 215 graphics guys. Okay, single ayan siya guys. So sound check din, papakita ko na rin yung ang aking pihit guys. Punta muna tayo ng ayan, medyo na against the light guys yung ating hindi ko maipokus. So ayan, bali ito yung gain niya guys sa taas is parang gain niya na rin guys, nasa yan pihit ko guys, nasa 2 o'clock guys. Yung pinus ko muna guys para marinig nyo. Then ayan yung ayan, naka-stereo mode tayo guys. Yan yung 25 to 400, naka parang pa-oval siya guys, pa ganyan siya, pa-curve din. Ayan. Okay, depende sa inyo guys kung ano yung pandinig nyo, pero yan ang pihit ko guys, pihit. So ayan, then yung frequency nya guys, ito guys, nasa 35 Hz lang siya. Bali ito yung nagpaano ng bass nya guys. Ito high saka mid na yan yung sa taas. So nasa 2 o'clock lang. So yan, sound check natin ulit guys.
once again guys, so kung naibigan nyo muli itong ating sound check by Chanli TV and Dauda, huwag kalimutang i-subscribe, like, and share, and pakit na rin po yung ating all bell button para updated po kayo sa mga susunod kong videos sa ating susunod na i-vlog. So ayan, thank you so much for watching and God bless everyone.